Mag ano, tata, mag-tiktok po ka. Lagi. Nanay, ay wala man ay dito. Hello guys, good morning. Yes, let's ligo in the rain. Tara! Oh my God, I miss the rain. Woo-hoo-hoo-hoo. Tingnan nyo naman. Kakagising ko lang. And narinig ko malakas ang ulan. So I called my classmates and again, let's ligo in the rain. Let's ligo in the rain under the rooftop. Dito kami sa kapitbahay namin. Ano, kakagising lang. Tapos tinawag namin, ligo na agad. Let's go! Asa man ta? Ato ta sa kalsada? Hala? Ato ka? Gani. So let's ligo in the rain guys. This is the first time na nakatiming ako ng malakas na ulan sa umaga. So that's why we will ligo in the rain. Punta tayo sa kalsada na walang mga dumadaan na sasakyan. Oh no! Hala! So dito yung main na road. Walang dumadaan. Merong isang paparating. May bao, may bao. And bao. We will make padapin. Dali, arita dali. Ligo! Ligo ka! Let's ligo in the rain. Ha? Ayan yung sa amin. Doon yung sa amin guys, oh. Here. And since mga gala kami, and we will ligo in the rain. Ligo tayo! No. Okay, move forward, forward. Let's ligo in the rain. Ayan, may pakonti-konting dumadaan. Yan, sila kuya. Tira buyag, ligo me sa imong dalan. Buyag. Dali, mag-chat ha. So, we will be going to the Bridge Khalifa. Bridge Khalifa. Punta kami ng tulay, guys. We will show you the Tulay Nation. The tulay ng pamilyang Pilipino. The tulay ng pamilyang... Tugnawa naman. Tugnawa kayo, oy. Og nakay kaila. Tugnawa kayo. Hala, ano ba kasi bayuyo nga nagkuan man to, nagunsa na nagligo man. Lagi dili na punta kasaban diri sa pulis nga. Ulan man nya. Awa ligo kay sila oh. Ligo gani oh, mga bata. Na Kita pa kang madagko. gani. Sayo mo gyud ko mata. Exercise good food. Dala kaligo. Oh nya. Ay, gani nga naman, gagi sayo ka og kuan. Wala, nakasayo kog mata. Sayo naman ko tulugan. And to answer ko din, hindi ako makagalit eh. Presenting the river. Kaso lubog. Uy, buyag eh. Kalayo adto. Di na ta dito diri rata mulan to rata sa suba. Kaso it's so lubog the suba, guys. Yeah, it's so yellow. Oh, may mga water lily. Ay, dili sana.
Water lily? There's a water lily in the tabing ilog. Sabi oh. Sabi na? Oo. Gabay. Hala. Nainiapas. Nainiapas. Hala. Nainiapas guys. Nainiapas. Off na ko, be. Uy. Nainiapas. Off na ko, be. Iapas na dyan. Nainiapas. Kaya gusto po't maligo. So this is the river na malapit sa amin. Kaso ngayon lubog siya. Yan, lubog means hindi malinaw yung tubig. Hoy, buyagi. Di ko ko. Oy. Pero pag Oh no. Pag ano, tata mag-tiktok po sa kaso. Lagi. Nanay, ay wala man ay dito. Nanay ka na? Wala di ay. So asa usas. Wala mo nang wala. Dili na to. Walang tao. We are only the tao. Sa bridge, Khalifa. Sikleta. Kaya kaya magwan, uli na sa sila, nung patong-patong na dili. Ay, ayok, doy. Dili may mga agad. Biyo! Alin na, hoy! Hay, nailang sikat kay maharos. Ay, sa tabok! Yung ka ba lumubay? Kaya mo sana, kaya mo sana. Bisikleta. Hulog yung kadaging. So, ito yung papunta sa amin. Then, doon yung banda sa amin. Yeah. Wow. So, nakainom ng fresh na tubig ang mga palay, mga veggie. Oh, kukuan pa. Pag minay na ni, may kuan. Oh, unahan ay nagkasidi na yun. Lagi. Nagbaha na siya. Yan, nagbaha na siya. Nasaan siya yung falls, gamay. The rain continues. Kaya gagala na naman kami. Lakaw, Ging. Gitawag kang mama ni mo, Ging. So the rain continues. Oh, dito ko kayo sa... Oh. Diba? Ayun yung may tubig, yung dahon ng yogurt. We will go another adventure Dili at tagi. the back side of our hometown. Magsa sa backyard. Sa backyard. Yes. We will go to the backyard in our back house. Yes. Boom. It's so rainy. Tala, nanindot kayo dito. Dito kami nagbibilad ng palay pag mainit. Pero ngayon, it's full of water. Kaplay. It's so full of water. That is the lomboy tree. Pero mo ito amazing earth nga kuan. Isa. Nga ka nang sa tuloy ka nang papirin. Oo. It's the lomboy tree. Dugay na kay ko wala kakaog lomboy. Lami ang takay ikaon. Ah, di na. Bunga man. Man. Namatay naman dagwin ni oh. Ah, dahag namatay nga daghang kay dahon. Moy. Wala may bagong nanubo nga kuan. Alam nyo ba guys, dati dito yung bahay namin. Dati. Sa noong unang panahon. Mga siguro elementary days ko. Dito yung bahay namin. Ha? Atabay. Ah, itong atabay, be? Diha ka na, usro na. Kato na ito. Dati meron kaming
malalim na balon. Where is the balon? Nadia. Yeah. Nadia. So well. It's so unwell. Come on. Basig na iligbus ta makitaan. Tira buyag. Hala, Ay, ayun. natubuan na gid siya og kahoy no. Tira buyag. Nilima po, resig may day. Ito yung balon namin dati. Diyan kami kumukuha ng tubig. Aduhan mo Ngayon, tubig ko, lalam kinapagkahawa na. meron pa din. Pero meron na siyang mga kahoy, malalaking kahoy. Pero Bibi- buyag. Kuya. Pero buyag, duaw me. Lagi ko no, kanang timba, tro, timba. Yes. Isa timba. Oh, lagi. Kisa may lagi mo anak. Pwede hantin pinita. Dito yung dati, yung bahay namin dyan. Ngayon, puro na siya kahoy. Dito to dapit to, gapatong mo to dito. Yeah. Kita mo man. Grabe. Hindi ko na ma-picture out yung lugar namin noon. Kasi sobrang iba na siya. Ibang-iba na siya ngayon. Marami ng mga bahay. Mga bagong bahay na. Mga bagong kapitbahay na nakatira. Yan. Yung malaking akasya yan. May bahay na dyan. Dati wala yan. It's so different. Asa man ta mga gidere? Oo. Yeah. The rainy days